guys, mga babakya kayo nga yan. Sipag na naman ni Mami Mer. Yan guys, magluto tamong sisig kapampangan natin ka na conversion na niyan. Kaya naregla ko na po yung sangkap. Bang kanita po pumalambat yung katamong video. Kasi reels siya mo yun guys. Yan guys, dinignan ko na yung tabaing kawali yan guys. Pipali-pali kaya. Kasi yun natin yung isang kutsa itang laya. Yan guys, yan para itang lasa na ng laya ang pambaw na yan. Kaya. Ayan guys, binanta na yung sibuyas. Isang pasang kutsa tayo mo guys at hanggat mag-translucent siya itang sibuyas. Yung bisita. Ayan, itang malamalino na itang sibuyas. Bakit tayo itang translucent. Ayan guys, yan, tigisa-gisa tayo. Pigo-go-go-go tayo mo. Ayan guys, kaya ba na rin sibuyas. Yan, kaya mawala yung pampasipa. Yung Lara. Ayan guys, larang maluto. May anak larang ngabi ko. Yan ko na yung pekaparas ko. Palmuranda ko rugot. Kanong kaparas yung walang dayan guys. Yan. Kaya yan din ang larang panigang itang kulay green. Yan guys. At sugya kayo ng nano kay. Yan din ang tayang dito kapatis. Pampaalat yan guys. Ngayon, ito naman din ang patis sa sino. Yan guys. Pero yako yan. Mag-experimenta mo muna. Yan guys. Yan, tinantane pong kalamansi. Yan, wala pong kalamansi. Pwede po yung aslam, mamaslam. Yan guys. Yan, pigo-go-go-go tayo. Yan guys. Yan, pampalan tayo din. Tane yung paminta. Yan, ginamit ko atlong sa siya paminta yan guys. Manyaman, mapaminta yung sisig. Yan guys. Kay ba't na yung paminta, banta. Mamaras-maras yan. Yan, tinantane pong magic. Yan, magic sarap, pampalasa. Yan guys, yan. Pialo-alo tayo mo gan. Tapos, pigo-go-go, pabalan tayo mo kal. Yan guys, yung main ingredients, din yung tane pong babi. Yan, nilagate pa yan, dinerang keke, bitkita ng oven, at saka yan, meging balit yun. Yan guys, yan, pigo-go-go tayo mo gan. Marami, sisling na mo rin ganyan kasi ganyan kaya. Kawali. Pero tingaliwa, sariwa gawain na yun. Ito na pisang sangkot siya. Ano nga kung mas baribitang sangkot siya kaya para itang lasa na mag-even kay katamong sisig. O, English ita. Yan, may ngukuya pa itang hapo ko. May pumukuya kayong paras. Mama nga niya, ano niya, actually. Yan guys, pigo-go-go-go tayo mo. Yan, kabanglo na, yan, no? Nasok-asok. Yan. Pwede pong pulutan, pwede pong hapunan, nabakan, almusal, yung sisig guys. Yan kapampangan yan, may lang gagawang. Ayun, din yan kaya po dito asin. Tsaka kayo, nung baliyan natin. Dininang kaya pan dito ka, paninan dito ka, nanta. Chili sauce, ayan guys. Yan. Gugo tayo pong pasibayo guys. Yan. Yaman na ba ako? Actually, iwan pa siguro niyan kakapapak ko. Kitang babi, may gisan. Ayan guys, lechon na lechon niya kasi guys. Magyada kapag, bagya po kapag yung lechon eh. Ayan guys. Ayan, go tayo. Bata itang lasa na. May kahalat din. Sisig tama. Ayan guys. Ayan, pasensya na yung mga nagulagili. Pambilisan ko kasi. Nang hindi kami mong mamakan. Pero nung kayo kasyon, syempre mas ating presentation mga natigili. Yan guys, diyan tayong tita katoyo para pampakulay mo rin. Ditak mo. Yan guys, yan, malapit na rin maluto. Matdas na naman yung nasi kanini. Yan guys. Yan, go tayo mo. Go yan mo kanyan guys. Yan, ba't din tayong garnish. Yan guys, yan. Well done! Okay guys. Basok niya po. Sabi ng version ko, sisig kapampangan. Yan guys, yan. Di na pa ng garnish. Diyan tayong Lara. Yan tayong kalamansi. Yan guys. Happy watching. Thank you for watching.